Hello guys! Welcome back sa YouTube channel ni Raketerong Master. So, panibagong araw, panibagong vlog naman po tayo mga master. For today's video mga ka-master is naman kami, no? Mag-net fishing na naman kami, manglambat. So, kasama ko pala si Marinong Homeboy. So, May labo. Naman. Mayroong ano ba? May labo. Mayroong labo? Diyan? Sige, sige. May labo. Oo. Mayroong labo mga master, no? Ayan, no? Ayan. So, nag-intro sana ako kaso may nakita kaming labo doon. Kaya, anuhan muna namin. Kailangan namin madaliin, no? Kasi may labo. Sige, ako anda mong pukot. Tara. So, ayun mga master. So, may nakita kaming labo mga master. Maraming isda sa, dito. Tingnan nyo. Ayan, no? Malaki kasi yung dagat, kaya yung mga maliliit na isda pumupunta dito sa mababaw, no? Ayan. So, tara. Puntahan namin. Sige. Gusto. Ano sa? Sige. Anak, nasod. Ako. Tahan dito. Nasod. Tulungan ko muna sila dito. Kasi so ayun mga komboy, no, mga master. Tingnan natin yung pukot namin kasi sigurado baka may kuha to kasi kanina. Ang dami ko nakita nga talaga mga isda nagtalunan. Kaya binibilisan namin ni Raketerong Master ikaw lang dot kay ikaw ay daming sagbot agi natin yan saan. Mababaw sagbot. Kunin mo yan sagbot. Kain sagbot ano yan sa ikita nyo nung namin. Lubog. Walang isda. Ayun, pata. Wow. Oh. Patayin mo. Ayan guys. Di ba? May isda na. Okay. Isang isda. Isda. Uy! Isda. Uy! Ayun. Napa. Napa lagi ni? Nagka lang isda lagi ni. Tuba. Pati yung may kuha na. Kaya ito na sila pin bahala na sagbot. Oh, ito. Dali kaya makabuhi. Tapos nahan. Ang dami guys. Dua kabuk. Pati ang usa. Mau ni isda alay ganina lagi. So. Paginay. Tuno ka. Danggit. Danggit dali. Di ka nagkino? Ay kuan. Subana. Patya, kaya aton sa pin ko nung tuoran ng haulong dito. Tataw sa kubo ko. Mahal lagi itong ganina lagi. Kanina kasi mga komboy, nakita namin na mayroon talagang haman, dako. Dako ni. Lo, kitong gamay. Ako anak ka ng Kapa sa. dili ka ng pagatpaton. Grabe. Nana lagi. Nasa mababaw lang mga master, nga homeboy. Nasa mababaw lang guys. Kita to namin kanina.
Noong papunta pa lang kami. Ayo sa haki ba sinay mga isda ilaw ba nga di matoy. Mga kuan makabuhi na. Kita yung tunog ko. Hinay. Law. Tara. Wow. Ano? Lalala. Ito na. Ito udah kuan oy. Tiap tiap. Buhit begitu. Kuan na. Kuan ang upis dito. Ini tunog ora. Na? Kamu tunog. Ini Hinay. Ora. dira. Loh. Patya. Si terang oh. Dira. Tinggi. Hinay. Yung dami mga kumboy no. Kisi-kisi. Dami nasa mababaw lang talaga yung isda. Meron pa isa na tanggal oh. Patya na. Kisi man. Patay na. Di pikas. Ato ni hawnon oy, ato di kuan sa kuan. Wala siguro, wala na. Magkuan ta dito ato pinimpyuhan ni ato ning laka ta sunahan. Napa ni sunahan guro. Nani isda sa sunahan. Ato ni hawnon, ato sunahan ta. Mong daghan mag-isda ato sunahan lagi to. Madami po yun guys. Yung iba, sigurado nandun po yun sa ano. Nandun po yun sa unahan. So kunin muna namin yung pukot. So yan pong huli namin mga master oh. Yan. Grabe mga master oh. Sakto rin, marami-rami din. Ito yung naglabo kanina. Yan. So, tanggalin ko. Tanggalin ko na yan. Hirap tanggalin ito mga master. Hinay eh. Ito, matarong. Basta mga ganitong isda talaga mga kumboy mga kamaster. Ano talaga to, mahirap tanggalin. Ito, pitong. Pitong ni maliit. Hirap tanggalin. Ganito talaga kapag mga isda na medyo malalaki, pag rumbo po sa pukot, mahihirapan tayo ano. Kailangan din natin kunin yung mga ano, yung mga sagbot na maliliit din. Kapag tsaga ka lang talaga guys na pumupunta sa dagat, may makukuha ka talaga. Ako ito ang Draft. Banggit niya. Ayan, isa na lang po yung natira guys. Isa na lang po yung nandun kay Rakitiro Master. Ako. Bilangin nga natin kung ilan to. Yung kuha natin, ilan yung kuha natin. 2 4 6 8 10 12
14, 16, 18, 19, 21. So balit 20, mayroong 21 na piraso tayo guys no, sa isang lagakan lang. Ayan, ang subscriber is 100 plus na lang guys. And if watch hour is meron na po siyang 3,000 watch hour, di ba? So konting-konti na lang po talaga. So sana suportahan natin si Rocky Master and ayan. So bye-bye na po guys. Bye-bye.